has ended and I have gone away, you'll often speak about me, and this is what you'll say. We sang in the sunshine, we laughed every day, we sang in the sunshine, then went on our way. Yes, we sang in the sunshine, then went on our way. Yan ang sa tuyang pambunga na bilang Sing in the Sunshine, karkantaan tadang niya na mainit ang panahon. Tanganing garo akong tang purting yan na panahon ano. Pag mainit na panahon, karkantahan. Palibasa ni po mga singer na ini mga Amerikano. An init, an liwanag kan saldang, garo biyaya po yan dumas sa Amerika, sa Europa. Garo pinag-iimot sinda dumangkan liwanag kan saldang na bagong araw sa Pilipinas, haros maghapon kang papaaratihiton kan init, ano? Kaya pag may mga liwanag ning saldang duman, ginigibuan ning kanta. Well, Sing in the Sunshine, igwa man kayong kasunod na kanta na palibasa gusto mong yakan na init. Detang yan tuutan na magbagsak ngayon uran. Don't let the rain come down. Brothers 4. Sixpence and he walked a crooked mile, had a crooked cat and he had a crooked mouse. They all lived together in a crooked little house. Oh no, don't let the rain come down. Oh no, don't let the rain come down. Oh no, don't let the rain come down. My roof's got a hole in it and I might drown. Oh yes, my roof's got a hole in it and I might drown. Well, this crooked little man and his crooked little smile took his crooked sixpence and he walked a crooked mile. Bought some crooked nails and a crooked bat, tried to fix his house with a rat-a-tat-tat-tat. Oh no, don't let the rain come down. Oh no, don't let the rain come down. Oh no, don't let the rain come down. My roof's got a hole in it and I might drown. Oh yes, my roof's got a hole. Now this crooked little man and his crooked cat and mouse, they all live together in a crooked little house. Has a crooked door with a crooked little latch, has a crooked roof with a crooked little patch. Oh no, don't let the rain come down. Oh no, don't let the rain come down. Oh no, don't let the rain come down. My roof's got a hole in it and I might drown. Oh yes, my roof's got a hole in it and I might drown. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton fields back home. Oh, when them cotton balls get rotten, you can't dig very much cotton in them old cotton fields back home. It was down in Louisiana, just about a mile from a Texarkana, in them old cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton fields back home.
Mga tugtog na nakakawig sa mga lugar, mga panahon. Cotton Fields, alias sa Kingston Trio. Kasubago pigdadangog ko si report ni Darius Biquilio. Diyata pa lang nagpupuo na naman magtuga ang Taal duman sa Batangas. Na kang bago kita tinamaning pandemya, kang garo 2019, January, nagparatuga ining Taal na ang problema, ang nahilintang problema, actually duman inot na gamit ng face mask ang mga tao bako sa pandemya. Ayan, mga tao duman sa Taal, sa Batangas, maging sa may parte nga Tagaytay, Alabang o Manila, naggagamit ng face mask na piligroso duman sa mga kuyan may hilang sa baga. Ito pala mga several months after na nagpuna si pandemya, si COVID, ay grabing face mask palang gagamiton sa entirong kinaaban. Kaya liban sa may problema kita sa coronavirus, ang mga kababayan na po duman sa Batangas, Metro Manila, garon niya ako problemaw na naman kaning bagong pagtuga ka na bulkan na Taal. Kana ko gato naka-check-in sa Taal Vista Hotel sa Tagaytay. Magayon na hotel yan. Taratano yan na lake. Ano man doon ako dyan ang Taal Volcano? Hindi ko maturutukdo. Tang Taal Volcano pala, garo kadakol. Iguaning itong garo bulkan na nasa tao kang tubig. Igwa itong nasa gilid. Itong kadakol pala niya ning labot. Kumbaga man sa pigsa kadakol ning mata. Kaya rin niya ako na nagtutuga. Si sa tao kan na tubig o itong pareho pala si sa tao kan tubig, siya ang luma sa gilid kang kabukiran. Ay kaya pala na very devastating ang Taal Volcano. Takadakol ning mata. Kadakol ni na labot. Sa rupang magyan na sulatang pang magyan na panahon, nagali mang ki Matt Monroe. Questi giorni quando vieni il bel sole, la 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 la. On days like these when skies are blue and fields are green, I look around and think about what might have been, and then I hear sweet music float around my head as I recall the many things we left unsaid. It's on days like these that I remember singing songs and drinking wine while your eyes played games with mine. On days like these I wonder what became of you. Maybe today you're singing songs with someone new. I'd like to think you're walking by those willow trees, remembering the love we knew on days like these. It's on days like these that I remember singing songs and drinking wine while your
I wonder what became of you. Maybe today you're singing songs with someone new. Questi giorni quando vieni il bel sole. La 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 la. I want you to tell me why you walked out on me. I'm so lonesome every day. I want you to know that since you walked out on me, nothing seems to be the same old way. Think about the love that burns within my heart for you. The good times we had before you went away. Oh, me. Walk right back to me this minute. Bring your love to me, don't send it. I'm so lonesome every day. I want you to tell me why you walked out on me. I'm so lonesome every day. I want you to know that since you walked out on me, nothing seems to be the same old way. Think about the love that burns within my heart for you. The good times we had before you went away. Oh, me. Walk right back to me this minute. Bring your love to me, don't send it. I'm so lonesome every day. I'm so lonesome every day. I'm so Ikaw na lang itanin na 11, anong na minutos bago alas 11, nagabot na pala sa 11 katao ay record na konfirmadong nagadan sa nagabang dosing palapag na building sa Surfside, Florida. Pero ang pinaghanap pala naman, nasa 51 pa ang nawawara. Base man sa mga naghahanap, 11 lang ang nakukuha. Ang problema pala kaning building duman sa Florida na sinasabing modernong syudad, magagayo ng mga building, gano'n niya ako daw pa mga building sa Manila. Sa Manila, may kamaraman na basta na lang nagbabagsak na building. Ay gano'n niya ako mga engineer sa Pilipinas, mas matitibay duman ay. Taday, may manangyaring linog duman sa Florida, basta na naglagabong ang building. Ano ang pagmati ning sarong tao na naka-star ka sa kondominium? Mahalo na kondominium, magayonon. Pagkatapos madangom mo, nagragubnob na maana, garaba na kamo. Ay grabe ang nangyari naman sa Florida. Ano? Garon niya ako sa engineering aspect, makasupog. Na kita baga, parati tang sinasabi, oy, pag mga engineer niyang Amerikano, pag-ibong Amerikano, matibay yan. Ay basta na lang lalagabong 12-story building, di man naglinog, nagkagaraba o. Nasa 50 ang pinaganap, 11 pa lang ang nasusumpungan. Love me do. Oh,
Someone to love, somebody new, someone to love, someone like you. Love, love me do. You know I love you. I'll always be true. So please, love me do. Oh, love me do. Love, love me do. You know I
sakit ng ulo, sakit ng katawan, i-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopaspores sa talampakan, nakaturog na ako asin maBiopaspores presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopaspores nakamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na! Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here! Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawawag kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelgon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Madi, saan naman paklasayan ng mga aki mo? Sa UNC pa di, hulita ang UNC minaopreser nin balansing edukasyon, napapanaw na academic programs asin supportive learning environment. Igwasindang programa na success coaching na iyon masuporta sa mga estudyante na makatapos asin makahanap tulos ng trabaho. Iyon ano Madi, sa panahon ngunyan, kaipuhan ng gad ang maray na kalidad ng edukasyon para masiguro na makakatapos ng pag-adal ang mga aki para sa maray na futuro. Tama ka dyan pa di, ang UNC saro sa mga nangingenot asin dakulang institusyon sa Kabikulan. Napurbaran na ang track record na may marhay na kalidad asin halangkaw na oportunidad sa pag-impleyo. Bako lang sa satuyang lugar, kundi pati man sa ibang nasyon. Sa UNC, ang mga aki magiging life ready, work ready, asin future ready. Ayos pala sa UNC Madi. Sige, tama si kaso na ako. Iibahan ko ang sakong aki na mag-enroll sa UNC. Salamat Madi! Okay, FM. Gusto ko, okay ka! Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Oras niya doon yan, 7 minutos, makagyang alas 11, an oras ito dyan kang Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, original na Master Square, CBS Quick Save, CBS Express, CBS Convenience Store, Cibros, Sinamanggan Estabilo Lending Corporation.
ang AstraZeneca siguro na masisimbagan ninda supply kang COVID sa Pilipinas kay banan po ang sa Southeast Asia. Aram mo daw ining AstraZeneca, dapat nga ni kani biliban. Tayo ni po gibo duma sa Britanya. Garo man lang yan na arukan mga Amerika na kitabaga. Grabe ang pagbilib sa Amerika, sa Europa. Ay ang karibal-ribal kan Amerika, ang Amerika ining Pfizer. Ay ang karibal-ribal ninda ining AstraZeneca, tagibo man ini duma sa Britanya. Kakuyan, Queen Elizabeth. Mas inot pang naging sibilisasyon ang Britanya kaysa sa Amerika. Ay yan baga magkaparehulay man lang yan, kadaklan ng mga Amerikano, ay man lang yan sa Britanya. Pero, samantalang kadakul ang nagbabakalin na bakuna ngunyan, ultimo nga yan na baksin kang Indian, na di sa nang girong, ay basulungon pala na maray. Ini nga AstraZeneca, rugado ini, garo ini wala tuong piglalatob ni kan mga kalaban. Na pinapabantog na iyan nga pag tinudukan kaning AstraZeneca, magkakaigwang ning blood clotting. Ito nagtuturta ay nagbibilugan na dugo. Pagkatapos although ito, garo sabi nga ni kan World Health Organization, ang side effect niya kadikito na maray, sabi mo tanang sa interong kinaaban, tulo lang ang kaso kung ikukumpara mo nga sa maray na benepisyong itatao kan bakuna kang AstraZeneca. Kaya garo immaterial yan. Baka nga itong pagkaklat kan dugo, baka igwaman diferensya si tao. Ngunyan, ang AstraZeneca ay igwan ni mga kwenduman sa Europa mismo, may nasyon na pighabuan, dahil nga kami kan mabakal. Ay ang Amerika man nga ni kanina nakabakal na, ipapanaomin na lang yan, dahil nga kami kan magamit. Pero nga binakal na. Garo baga itong nakaka-insulto nagaruhuna mo baga maluyang klaseng bulong. Samantalang ang digdi sa Pilipinas kang gamito ng AstraZeneca, ang sabi ko itong nagkaturlukan, kinalintura pagkabanggit, ini pala makusugon ang epekto. Ini po ngaya pag natulukan ka ng AstraZeneca, magkakaigwa ka ng fever, lalo na pagkabanggi. Ay si Aki kung aning nurse na lalaki, tinarakigan pagkabanggi. Kundi fever lang yan na nararayman lang. Ngunyan ang siniguro kani kung ang Pfizer nga nagpaparaluya-luya ngayon delivery sa Asia, sa Southeast Asia, kami ngayang AstraZeneca ang matambak ning supply sa Southeast Asia kay banan ng Pilipinas. Kaya kung ang Pfizer pasali, halatunta ng AstraZeneca dideliveran ang tambak ang Southeast Asia. Sabi nga ni Ervin Burha, an i-issue baga, tas si Ervin Burha pala, nakaibanan duman sa special na natulukan, ay para makasiguro siya na mayo ning blood clotting, ito magbilog. Nagpa-doktor siya. Ang sabi kan doktor ay ano naman nga yan, ang nagkakigwang yan ng blood clot, kung ika ngay maluya sa tubig. Siguro magkasi natulukan kaning nagkigwang ning pagkurta ning dugo. Baka niya ako sa magapon, sa rumbaso sa naman piga rara kay ito. Pagkatapos sabi da kan Dr. Kervin, ang sarong tao nga tanganing normal, maray andaligan dugo, di nga magkurta, dapat nga makainom ng 4 na litrong tubig ang kada aldaw. Grabe ay. Bilangon ko daw ang pigiinom ko. Abot na banggi. Dapat makapat ka pala ng litro ng tubig, tanganing maray sa imong pagmati. Julio Iglesias sa iyang Baila Morena. Bajando la ladera por el camino viene bailando, arrastra la sandalia, la polvareda va levantando, moviendo la cintura y las caderas como ninguna. Tiene la piel morena, sonrisa clara, color de luna. Tiene cosas de blanca, tiene cosas de negra, tiene cosas de India, bonita mezcla que da esta tierra. Baila
Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna, moviendo las caderas, moviendo la cintura. Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna, arrastra la sandalia, llévame en tu locura. Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna. Es una niña que va pasando, que va creciendo. La música no para, sigue bailando, se va encendiendo. El sudor de su cuerpo le pone brillo a su piel canela. La blusa colorada, la madrugada y esa morena. Tiene cosas de blanca, tiene cosas de negra. Tiene cosas de India, bonita mezcla que da esta tierra. Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna, moviendo las caderas, moviendo la cintura. Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna, arrastra la sandalia, llévame en tu locura. Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna. Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna, moviendo las caderas, moviendo la cintura. Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna, arrastra la sandalia, llévame en tu locura. Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna. Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna, moviendo las caderas, moviendo la cintura. Baila morena, baila Blue Spanish eyes, teardrops are falling from your Spanish eyes. Please, please don't cry. This is just adios and not goodbye. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Blue Spanish eyes, prettiest eyes in all of Mexico. Spanish eyes, please smile for me once more before I go. Soon I will return, bringing you all the love your heart can hold.
she do it? Oh, she do it. Yes, she does. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. I'm in love for the first time. Don't you know it's gonna last? It's a love that lasts forever. It's a love that has no past. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. And from the first time that she really done me, oh, she done me. She done me good. I guess nobody ever really done me. Oh, she done me. She done me good. Don't let me down. Hey, don't let me down. Don't let me down. Para sa karaman ka mga Bicolano, mga Taganaga na ang MECQ quarantine status pinag-extender palan kan IATF, pati na kan city government, abot sa July 15. Kaya ni pong sa tuyang quarantine status digdi sa naga, magpapadagos ini. And ang liwat bagang pangapunan. Tas syempre, di pa nagbababaan kaso ni mga transmission, mga infectious. Ayun na garo mag-istrikto lalo na sa mga itong inabot na 24 hours na kuyan, curfew. Araw kaning oras na may curfew. Kailang curfew dumas sa Mayong Gibo na malakaw-lakaw sa naman. Ang tutugutan lang niya itong APOR, itong authorized persons outside the residence. Ay, paano nga kung may lakaw ako? Oh, di ba ko kang APOR? May tuyo ka. Ay, tumayong tuyo. Itong, ay, nagtatanglay na nga ang buhay ko sa Laugan Haro. Makupa-kupa daw ko sa plaza. Ay, ikan bawal. Maski parapang edad mo kung may ka man lang gibo. Lalong-lalo na itong 65 up, da? Ay, pero kung may gibo ka ngaya, bako kang APOR. Halimbawa ngaya, nanadong ko baga si example kayang kaitukan ni Rinigumba. Halimbawa ngaya, ang sarong barbershop. Ang barbershop, di man pinagsara, nag-ooperate. Ika maduma sa barbershop, tamapabulog, di ka permitted na mag-lost. Ika, pasiring ka duma sa barbershop. Na ang barbershop permitted. Pero kung ando dumanan mo, di allowed na magbukas, ay di ka pwede. Mano ka man nga duman, nasarado, o malayaw-layaw ka sa sentro na may gibo. Pag may gibo, may katuyuan na maray, itong may kahulugan, baka may babakalong kakanon, bako itong maduman nga ako sa sentro na ma-pull out nga ako, ay di pwede yan. Yun ang inapon na pinagsisitar. Kaya mga nasa barangay, mga pulis, kaya baga 24 hours ngayon pinag-check.
Pero itong pinaka-curfew man na dapat tumururog na, alas 9, abot garo alas 4 ning alas 9 ng banggi, abot alas 4 ning maaga, ay mayo ka na dapat dyan, nasa law ka na kanharong. Bako itong, ay malakaw-lakaw pangyakot, di paman niya. Kaya, ang totoo kayan, ako nga ni, day apektado kayan, ako talaga buman magparaluwas, naluwas lang kung nabakal na kuning sugok, batag, panira, yan. Pero kung maman lang lakaw, ay dumana lang ko sarong. Sige na lang kayab ko, maarasas ang panahon. Sige ang kayab. Kaya si mga barkada ko, di na kami nagkakahirilingan. Ultimong si Jugul, mayo na, di ko na nahiling. Si Tuyong. Dahil, magpara-trainer lang kita sarong ha. Yan na sinasabing 24 hours daang kuyan na curfew. Kung mayo ka man lang talang gigibuon, ay di ka na magparaluwas-luwas. Patang layon nga sa lawag ka na ron, malakaw-lakaw nga ako sa Plaza Rizal. Ay sa katamay gakod, ay maring kaning gakod na inyo, guntingon nga lumaog, ay di natikitan ka o napriso ka pa kayan. Kaya ang MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine Status, kang naga, extended mo abot na July 15. Sugar, oh honey, honey, you are my candy girl, and you got me wanting you, honey, oh sugar, sugar, you are my candy girl, and you got me wanting you. I just can't believe the loveliness of loving you. I just can't believe it's true. I just can't believe the wonder of this feeling too. I just can't believe it's true. Ah, sugar. Oh, honey, honey. You are my candy girl, and you got me wanting you. Sugar, you are my candy girl, and you got me wanting
sweetness over me. Pour your sweetness over me. Oh, sugar, sugar on it, honey. Pour a little sugar on it, baby. Make your life so sweet. Yeah, yeah, yeah. Pour a little sugar on it. Oh, yeah. Pour a little sugar on it, honey. Pour a little sugar on it, baby. I'm gonna make your life so sweet. Yeah, pour a little sugar on it, honey. Ah, sugar. Honey, honey. You are my candy girl, and you got me wanting you. Oh, honey, honey. Sugar, sugar, honey, sugar. You are my candy girl. You're always on my mind. No matter what the future holds, I know you're there for me. Time is always on my side. And whether it be right or wrong, that's how it's got to be. I've tried to be the kind of man you're proud to call your own. Treated you as nice as I know how. Get you anything you want, anything at all. The greatest gift there is just too small. Honey, I've got you. What more do I need? My life is complete, I'm satisfied. Honey, you're my bride. Tried to be the kind of man you're proud to call your own. Treated you as nice as I know how. Get you anything you want, anything at all. The greatest gift there is just too small. Honey, I've got you. What more do I need? My life is complete, I'm satisfied. You're always on my mind. My life's complete, I'm satisfied. You're always on my Ang sa tuyang oras ganyan, 33 makagi ang alas 11. Sa tiyan na pagbabarit ng alas 12, abangan ang mga freskong baret na lokal, nasyonal, international, pati na po ang sports. Sabi ka nag-text sa good day, Sir Bert, nadangog ko itong mapabakuna ka, hinapot ka da kang doktor kung may previous kang bakunang nakwa. Ngunyan, pagta kunigwa na day na dapat magpabakuna. Ay garo ba kung arukin ang sistema? Ang natatandang kong hapot kang doktor, yun na kung ika na bakunahan na, kung bakuna ning inibagang COVID-19, siyempre kung nabakunahan ka na, di ka naman dapat magpabakuna, durubli ka na.
Halimbawa, bagang nga pigbakunaan ka nang nga kung sa sarong barangay bagang nga, halimbawa, sa Piña Francia, ay may kabisto ka dyan na bakunahan ka ning Sinovac. Pagkatapos, after sa 1 week naman, naghanap ka naman ng pabakuna duman nga sa AstraZeneca. Nag-apply ka bagang nga sa Capitol o bagaman sa JMR Coliseum. Nabakunahan ka na nga. Iyo po, kuyang COVID, itong bakunang pang-COVID, yun na po nga, Sinovac, ay di na pwede madudubli ka. Itong inapo na second dose, 2 beses ka iyan, dumang kaliwat mapabakuna sa nagbakuna sa imo. Halimbawa, nga, pigbakunahan ka sa JMR Coliseum, kang first dose, ay sasabihan ka dyan, kung rin ka mabalik, dyan manggiraray sa JMR, bako itong, magdumang ka niya sa Capitol, magdumang ka na lang sa barangay mo, dumang ka na lang magpabakuna. Day, pwede yan. Dumang ka giraray sa lati mong record ko kung ano niyan, hilingon. Tanganing day ka magkadurubli o mapasala. Kung ito naman sarong hapot na kung ikang yan nabakuna ng flu, o ibang klaseng ko yan, ibang klaseng bakuna, iyon na po nga ay day ka talaga babakunan kung binakuna ng ibang hilang, itong sa flu. Kaso rin nga anong yan, ngunya na simana, kansarong simana, ay bako po, mga several months na, okay na, pwede kang yan bakunahan. Dahil lang sila nagbabakuna, kung sa laog kang simanang yan, o siguro mga pirapang aldaw, mga 2 weeks, nabakunahan kang yan ibang bakunang para sa ibang hilang, halimbawa flu, pneumonia, nabakunahan kang yan kang simanang yan, dahil ka babakunahan talaga. Tagaroon magsasarbatan da yan, garo tutugutan ka lang bakunahan kung haloy na, mga sambulan ng nakaaging isang taon, ay pwede yan. Yan ang kuyan. Tapos may sugpon siya, bakuna yung flu and pneumonia, pwede yan. Actually pareho ako nabakuna ng pneumonia sa flu. Ang pneumonia, pigbabakuna yan every 5 years. Kaya ang sunod ko garong bakuna sa pneumonia, garong mga 2023 pa garo. Pagkatapos, nabakuna ako ng flu, garo kansarong taon lang, pwede yan. Basta yan ang bakuna sa flu, dahil nangyari ngunya na simana. Kung bakuna ka kansarong aldaw, kansarong simana, dahil ka talaga babakunahan kaning sa COVID-19. Dapat medyo haloy ka nang nabakunaan sa flu bago ka tulukan kaning sa COVID-19. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. You're my world, you're a brief breath I take. You're my world, you're every move I make. Other eyes see the stars up in the sky, but for me they shine within your eyes as the trees reach for the sun above. So my arms reach out to you, my love, with your hand resting in mine. I feel the power so divine. You're my world, you are my night and day. You're my world, you're every prayer I pray. If our love ceases to be, then it's the end of my world for me. With your hand resting in mine, I feel the power so divine. You're my world, you are my
my world. It's the end of my world. It's the end of my world for me. Yan si Jonathan Potenciano sa You're My World. Sabi kan sa rupang nag-text, Papa Bird, the same with your son who is a nurse. Ako po, nurse man. Dahil ko po nagustuhan sinadangog ko na anchor kan radio program in one of radio stations in Manila. Live stream na daida nahali sa Filipino ang colonial mentality ang pagkagustuhan na products ng US and Europe. Anchor said na pinagpipilahan ang pagkahaba-haba ang Pfizer at AstraZeneca sa rinaraot nakaka-blood clot da po. Papa Bert, you feed your listeners with balanced views. Tama po ika, only 3 persons abroad ang nagka-blood clot. After the investigation by health authorities abroad, it was found out na igwa pa palang sindang other health issues or ibang helang. Arog kang blood disorder na nagtitrigger nin clotting. Worst, inumaw pa po ang Sinovac na doubtful po ang technology ninda. They are not after the high quality but high-end profit. Yan po ang Chinese trade and commerce mentality. Have a great day po, Arnel Jos Gargalicano. Yan. At salamat na lang sa views mo. Arnel Jos Gargalicano. Pambira ang apelyido mo yan ay. Ano yan? Kuyan, Greek. Yung man yan. Aram mo daw kaya sa media. Halimbawa baga nga yan, pinabasa mo yan dumas sa nagkomentaryo. Simple man lang simbag kayan, ang ibang mga taga-media, mas kinig di sa nagig, kaya na pag pinagkurihiran mo. Ika nga arong yan kanyan na komentaryo mo. Ana pangsagang kain kan ibang taga-media, dahil man gabos. Ay iyo man ngayon ang views ko, makaya magiginibo. Iyo man ngayon sa kuyang paninindugan. Worst, itong kinatuda na, alibaw na kurihiran mo, napasala. Ay taga-media man lang po kung napapasala, ay mayong kamugtakan yan. Dapat pag taga-media ka, dala mong kuyan, itong medyo makatutubod man lamang ba kung pag napapasala, ang masakit, pig-uro, true. Okay man lang garo sa rong beses. Pasensya na po, ako taga-media napasala. Pero itong ugali mo na inapod na garo, ugali mo ng pag-ikanatuyawan, pigbabalik-balikan mo lang, taga-media lang po ako napapasala. Iyo lang pala niyan. Pag nakukurikan ka, gagamiton mo palang si dati mong rason. Tanganing, pauro, true mo sa nang gagamiton. Iyo man yan sa mga paninindugan. Sa iba pang mga nag-text sa tuya, pero ang tungkol kaya dyan sa kuyan, sa COVID-19 vaccine, ang pinakamagayon daw na nahiling kong, dahil ko aram po siya nag-imbento ka ng simbag na inay. Pero sa Manila pa, ito bagang naghahanap na kita ng bakuna, siyempre takot naman kita sa COVID-19. Natural sa tao nagpipili, anong yan maray? Pfizer, kung ano-ano, kadakol, Sputnik 5, Moderna, Johnson & Johnson, Sinovac. Ang sabi, katong mga matibay mag-sirimbag, the best vaccine is the available vaccine. Yung managad ang COVID-19, garo, ikumpara mo sa demonyo. Yao na, gagarudong ka na, gagadanong ka na, nag-atake na sa imong community. Pira ng kababayan mo ang inaratake, kakagardana. Gusto mong sabihon, mapili ka pa katong magayuno na baksin na mayo man sa natad mo, mayo sa atubangan mo. Ang pinaka-the best na daang bulong, iyon na itong nasa atubangan mo. Napareho man lang ani, paringan ni baksin. Ay, abo kong yan, magagadanon ako, tabangan ko. Anong gusto mong bulong? Itong nasa Amerika, itong nasa Europe, magagadanon ako. Ay, sa katayaw, sa China niyaon. The best vaccine is the available vaccine.
begin to tell the story of how great love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love he brings to me. Where do I start? Like a summer rain that cools the pavement with a patent leather shine, he came into my life and made the living fine, and gave a meaning to this empty world of mine. He fills my heart. He fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. He fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with him along. Who could be lonely? I reach for his hand, it's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say: I'm going to need him till the stars all burn away, and he'll be there. He fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. He fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with him along. Who could be lonely? I reach for his hand, it's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say: I'm going to need him till the stars all burn away, and he'll be there. Okay FM! Gusto ko, okay ka. Dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang, halos hindi po ako kasama-sama po, makatayo, makaupo. Siguro po, kulang-kulang po 1 year po, ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtig po sa gasolix agad po ng West Coast. 4 na po lang po, naranasan po agad po. Na po tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang risk ko po yung gusto po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Madi, saan naman pakalasayon ng mga aki mo? Sa UNC pa di, hulita ang UNC minaopreser nin balansing edukasyon na papanaw na academic programs as in supportive learning environment. Igwasindang programa na success coaching na iyoan masuporta sa mga estudyante na makatapos as in makahanap tulos ng trabaho. Iyo ano Madi, sa panahon ngunyan, kaipuhan ng gad ang maray na kalidad ng edukasyon
para masiguro na makakatapos ng pag-adal ang mga aki para sa maray na futuro. Tama ka dyan, Padil. Ang UNC saro sa mga nangingenot asin dakulang institusyon sa Kabikulan. Napurbaran na ang track record na may marhay na kalidad asin halangkaw na oportunidad sa pag-impleyo. Bako lang sa satuyang lugar, kundi pati man sa ibang nasyon. Sa UNC, ang mga aki magiging life ready, work ready, asin future ready. Ayos pala sa UNC, Madi. Sige, tama si kaso na ako. Iibahan ko ang sakong aki na mag-enroll sa UNC. Salamat, Madi. Babareta, wais at mura, surf Babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf Babareta, ang wais choice. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural na pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here! Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kayo po, hindi po sa malinaw sa libanan. Kukuha po na nagtatasa rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Catherine here! Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Malinaw, mabusog, na nadadangog sa Kabikulan maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM.